2025 midterm election news update. Samantala, Chief Justice Gesmundo pinangunahan ang pagsasanay sa Investigative Competence kaugnay sa Halalan. Detalye ng balitang lokal na yan, alamin natin kay Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Dumalo si Chief Justice of the Supreme Court Alexander Gesmundo sa Pangasinan Provincial Office upang pangunahan ang pagsasanay ukol sa investigative competence on election offenses and case filing procedures ng mga kapulisan. Binigyang-diin nito sa kanyang mensahe ang kahalagahan na mapanatili ang pagiging tapat at patas sa mga election laws, rules at regulation. Sumailalim din ang mga police personnel ng Pangasinan PPO sa lectures ng cybercrime in relation to elections laws and COMELEC Resolution No. 11064 at COMELEC Resolution 11104 o Kontra Bigay. Iginiit ang gampanin ng mga kawani ng gobyerno, mga law enforcement agencies na malaking katuwang sa adhikaing mairaos ang malinis at payapang halalan sa darating na Mayo. Samantala, muli ring tiniyak ni Pangasinan PPO Provincial Director Police Colonel Rollyfer Capoquian ang mahigit na IFM News. IFM News. IFM News.